Ang programang ito ay hatid sa inyo ng BGC Concrete Batching Plant. We commit and we fulfill. Masuk yung tira plus foul committed on number 11. First team foul. Pilanin. Bonus free throw para number 20, miss. Rebound ni number 8. Number 5. Torres, number 5. 33-29. 10 to shoot. Number 8, Naku sa 3. Wala yung tira. Rebound ni number 9, Bondok. To number 28. 28 sa 3, wala yung tira, rebound. Number 11 to number 5 to number 28. May foul. Foul committed on number 12. First on your number 12, first team foul, Oli Angel. 2 free throws awarded to number 28. Panganiban. First free throw, miss yan. Second free throw ni number 28. Pumasok, split. Para kay number 28. 30-33. Bola mo ito maagaw na control ni number 8. Pasa kay number 17 sa 3. Wala yung tira. To number 8. 10 to shoot. Nako pa rin may hawak ng bola kay number 17 sa ilalim. Number 12. Put back ni number 12. Pumasok plus foul committed on number 11. Dalawa ka na number 11. Second team foul, sub. And 1 para kay number 12. Lamang na ning 6. Oli Angel. Number 10 being arrested by number 18 to number 5. 10 to shoot. Number 5, pasa kay number 18, 5 seconds. Tira wala. Rebound on. Bola pa rin yan ng City College. 14 seconds shot clock reset. Bondok sa 3, wala yung tira. Rebound ni number 20.
Nakakulang tuloy-tuloy. Wala yung tira. Put back ni number 12. Kanilaw sa 3. Wala yung tira. Football yan. Bondok. Kay Kanilaw. To number 22. Astorga. Foul on number 9. 13 foul. Second foul na yan para kay number 9. 13 foul. City College. Ten to shoot. Rebound na number 12. May foul committed on number 10. Walong puntos ang kalamangan ng Holy Angel. 7 minutes and 18 seconds sa ating third quarter. First free throw for number 12. Missed. 7 minutes and 18 seconds. Wala pa rin yung pangalawang free throw. Dalawang mintis na free throw para kay number 12. Number 12, Regis. Tumira sa 3. Wala yung... Pero rebound na punto pa rin number 12. Kanilaw, put back. For 2 points, number 10, Kanilaw. Foul on number 22. Penalty. Unang free throw ni number 10 pumasok. 39-32. 6 and 47. Split sa free throw. Number 5 to number 28. Panganiban tumira sa 3. Wala. Rebound ni number 12 to number 8. Kay number 17 sa 3, wala. Rebound ni number 12, put back for 2 points para kay number 12. 41-32. Number 5, nabitawan yung bola. Tira, malakas. Rebound ni number 22, wala pa rin. Bola pumunta pa rin kay number 5. Pinasa sa labas kay number 12. Tumira sa 3. Wala pa rin. Inaalat. Rebound ni number 12. Inaalat ang City College. 5 minutes and 55. Bola pa rin yan ng City College. Pasa na agaw ni number 5, Candelaria. Fast break, naagaw naman ni number 5, Torres. Bola out of bounds para sa Holy Angel. 5 minutes and 31. Number 10, wala. Bola mapunta kay number 23 to number 28. Torres. Pasa, natapik palabas. Bola pa rin yan ng City College. 19 seconds to shoot. Bola nagaw ni number 15. Bola out of bounds.
Last touch ang City College. Bola pa rin yan ng Holy Angel. Last touch ang City College. Bola ng Holy Angel. Time out, Holy Angel. 4 minutes and 51 seconds. Forty-three, 32. Number 5 sa 3, wala yung tira. Rebound ni number 10. Number 15, nagmamadali. Pasa sa ilalim. Natapik, napunta sa City College. Number 5. Number 23, tumira sa 3. Wala. $14 to shoot. 4 minutes. Rebound ni number 12. Putback, wala. Mahina. Regis, pasa. Di matangan ni number 28. Ball out of bounds. Number 5, basket ang tira. Fast foul on number 5. Bonus free throw para kay number 5, Candelaria. Torres, pangatlo na yan. And 1 para kay Candelaria. 46-32 score natin. Tumama sa paa na Regis ang bola. Bola yan ng Holy Angel. Unti-unting lumalayo yung koponan ng Holy Angel. Number 0. Kay number 5. Sumalaksa. For 2 points. 34-46. 12 puntos na lang ang kalamangan ng Holy Angel. 5 to number 10. 14 to shoot. Tinagaw yung bola ni number 0. Number 9, Bondok. Isilea para kay Bondok. 36-46. Baba sa 10 puntos kalamangan ng Holy Angel. Candelaria may tangan ng bola. Umikot, pumasa. Bola na tapik palabas. Sub number 11 to shoot. Ang gandang pihit, di lang pumasok yung tira. Rebound. Tabi ka ng bola, napunta kay number 5. Number 0, di na ipasok yung tira. Number 5, Candelaria. Nagtuloy-tuloy, di pumasok. Rebound on Astorga. Pasa kay number 0. Bacalio kay number 9, Bondok. 2 points yan para kay Bondok. 38-46. 8 puntos. Baba sa 8 puntos kalamangan ng Holy Angel. Ten to shoot. 1 minute and 50. May foul yan. Hand check foul para kay number 22. 1 minute and 50 seconds. Mintis pa rin yung unang tira ni number 19, Luna. Mintis pa rin yung pangalawa, pero rebound na punta kay number 16. Kay number 5. 10 to shoot. Number 13, tira sa 3, wala. Agawan ng bola. Bola pa rin yan ng Holy Angel. Shot clock reset, 40 seconds. 1 minute and 39 seconds.
Bola di matanganan ni number 10 lumabas para sa City College. Pressure defense ina-apply ng Holy Angel. Teka lang. May foul committed on number 6. Dalawa na yan kay number 6. Team foul number 2 para sa Holy Angel. Number 8. Foul on number 16. Tatlo ka na, number 16. 13 foul para sa Holy Angel. Dalawang free throw i-award kay number 8. First free throw hindi pumasok. Wala pa rin yung pangalawa. 1 minute and 20 seconds. Bola na agaw ni Bacalio. Naagaw ulit ni Candelaria. Luna kay number 13. Binalik kay number 6. Number 6, 2 points. 48-38. 1 minute. Layup ni number 8, di pumasok. Tulio, number 6. Sidestepping, wala. Bola out of bounds para sa timeout, City College. Foul committed on number 0. Number 0, out ka muna. Number 21, Ople coming in. Ang dami ng mintis na free throw pa ng Holy Angel. Second throw para kay number 13. Pumasok, split. Torres. Number 5. 20 seconds. Luna. 8 seconds. 5 seconds. May foul committed on number 16. Apat ka na, number 16. 14 foul, Holy Angel. 0.5 second. 0.5. Number 16. Number 16 ng Holy Angel. Point 5. End of the third quarter. Ang score po natin, 53 Holy Angel, 40 City College. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng BGC Concrete Batching Plant. We commit and we fulfill.